Hello mga Yenians! Good morning! Please subscribe my YouTube channel. Click the notification bell button para ma-update ko sa mga video ni upload ko. Ang vlog natin ngayon mga Yenians, magluto tayo ng itlog with matching sili. Ano daw? Okay mga Yenians, simpleng ulam lang siya. Alam naman natin, itlog talagang pang ulam yan, pero dagdagan natin ng kaiba na maanghang para mas masarap. O kung mahilig ka sa sili, sabi nila good for the heart. Pwede na! Huwag naman yung siyang marami, pero ito mga yan, just keep on watching. Okay? Andyan yung bawang, hindi mawawalang bawang talaga. Tsaka sibuyas. Tsaka, siyempre yung kamatis, pampalasa yan, tomato. Okay? Pampalasa yan. At syempre yung ating sili. At mga Yenians, ito yung ano natin, yung itlog. 3 piraso ito. Okay mga Yenians, okay na. Umpisa natin sa bawang. Bawang o sa Bisayan, ahos. Okay, pinahin natin yung apoy. Baka may malakas na para hindi masyadong pinahin natin apoy konti para yun na. Tapos sibuyas. Sa Bisaya yan sibuyas din. Andiyan na yung bawang at sibuyas, pagkano na sila. Magkasama na. Okay. Magkasama na sila. Okay mga Yenians. Okay lang, just keep on watching lang. Siyempre mga Yenians, ang ating kamatis. Okay, kamatis. Sa English, tomato. Sa Bisaya, kamatis pa rin. Yung mga Yenians, laki natin apoy ng konti. Okay na siguro, konti lang naman. Laki natin. Yan, para medyo yung kamatis. Pero kahit naman, luto na rin yan. Luto na rin yung kamatis na yan. Alam ko marami na nakakalam nito, pero sa mga hindi pa nakakaalam, share ko lang itong na may sili na itlog ulam. Kung mahilig kayo sa sili, huwag naman siya masyadong marami. Ang nilagay ko lang ng sili, 5 piraso lang yun. Tamang-tama yun. Mayroon ng vitamina itong kamatis. Siyempre, pampaganda ng kutis. Pero yung kutis ko ganun pa rin, hindi ko maganda. Siyempre yung sili, good for the heart yan. Okay, ito na yung sili. 5 piraso lang nilagay ko para tama. Kung gusto nyong damihan, pwede rin. Pero kung gusto nyong lang yung lasa, hindi masyadong maanghang, okay rin yan. Depende sa inyo. Ayan na po, with sili. Okay, tapos sunod natin yung itlog. Yung itlog, may may timpla na to. Tinimplahan ko na to ng asin tsaka bitchin. Hindi pala, magic sarap pala. Tinimplahan ko na pala ito. Okay, ito na yon. Ito na yung itlog. Bali 3 piraso ito. May timpla na to. May timpla na. Tinimplahan ko na ng asin tsaka magic sarap. Okay, ito na yung itlog na 3 piraso. Tapos haluin natin yan. Okay, hanggang sa hanggang sa maluto. Okay. Okay mga Yenians, antayin na natin na siya, parang yung mawala yung niya. Mawala yung tawag dito. Wala na, yung parang matuyo na siya. Halo nyo lang haluin hanggang sa matuyo. Pwede natin yung apoy ng konti. Yan na.
ready to serve na itong itlog na may sili. Okay. Okay mga yinyans, luto na po ang ating itlog with sili. Tikman nga natin mga yinyans kung anong lasa nito. Pwede na natin ano to. Ito ba ano to, hindi ko masyadong tinagalan kasi para medyo hindi matuyo masyado. Ano ko nga, ang lasa. Okay ba yan? Titikman ko na. Bali, yung ano niya, yung anghang niya, yung 5 sili na nilagay ko, katamtaman lang. Ando pa yung lasa ng itlog. Okay na. Okay mga yans, maraming salamat sa panonood. And more power and God bless you everyone. Okay, bye-bye!